Hindi ka natin irugi nga ibasa rin pakasalitaan ni Hasmin. Sa gudayan ti surat, Dear Manong Naming. Manong Nemi nakasimsimple ti love story. Ngam ka mo, no, aniyaman ti makuna, dagiti pahandak akang kanayon nga buibuyak ng dumdumngeg. Kaya nagkumkomento ka dagiti tunggal pakasalitaan ang maibasa. Nanumuha ka love story ko na agsipod ta. Panagdesisyon lang. No asin no, kadagiti duwa turumbeng nga piliek. Nurumbeng kading agpiliak kadakwana. Manong nemi no maikari kuma da ito nga pakasalita kidawag kumang itipet sa 18 iti pa nakaibasa na. Tanapatag gamin da ito nga aldaw para kaniyag. Ngimsak mga inak ininutan nga warwaren abin sa binsaan ti pakasalita. Umuna kablawan ta kayo tinaragsak ang nagasat nga orasyo dita Nemer Studio. Kastamatan dagiti patak nga dumdumngeg ka nagbibuya. Dagiti adda iti balasi tao, dagiti OFWs, dagiti kadaraan tayo, ngagnaedan, ka nagtrabaho ti sa bali ang pagilyan, na naruna keng ka, manong nemi, asika ti mangurnos, ken mangtadbihag, kadagiti pakasalitaan. Tembag, nga oras tayo amin na sa ngapada. Kastuman ngarugyak ti amin. Manong nemi kastauna iti panangar-arakop ko kininanang tagpakpakada maten. At damit iti asadag ko daadin ko nga June kini Gigi manong nemi. Talo kami nga kakabsat. Kad siya tinauna kaano lang iti napuka kami dedi tatang. Sa kadagpakpakada manin ni nanang. Imbilin ko itay manong nemi kini June nga tumawag iti DPS suno ambulansya. Tapno isa rin itaray mi ti ospital ni nanang. Numuna tulit-ulitan na nga baga manunemi nga baybayan mi kanulatan. Tamaban na kanundanunin ni tatang no sa dinuman itatiayan na. Nga igawid mi manunemi. Igawid mi. Sa saan mi akahit na mapukaw ni nanang. Tapos taawalin ni tatang sa palasot sumaruno nga pukaw kasanunto pwede biyag mi nga kakabsat. Manong ni mi nagpatinggak lang ti high school. Gabot marigatan mi ni tatang ang pabasa kanya kiti college. Dito di kapuna, manipuli di saan ako nga nagbasa, simbrek ako naka-sales lady, ti may nga department store. Arig na siya kung di magbibiyag iti pamilya mi, tamanipod iti natay, di tatang, masaksakit matan ni nanang. Idi, kat inom, ang barbartek. Gabungor ti sakit tinakam na, iti papatay, di tatang. Nagbarbartek, aging ka nga, diya mo, nuan yan, tinapasamak. Iti na sobrang panagit inom na. Iti damo na ti maidalit, manong nemi, interay mi ti ospital. Memri mo aramat lang. Tayin, baga ti doktor nga isardeng nan tuminom ti arak, tamangan no iso ti patay nan. Insardeng na ang paiso nga agkakapsot kang kanayon nga nakaedda. Tagdagan mi tapno mang wat-wat. Naging ka. Ang kastamat din ti bagbagan ng pakpakadan manong nemi. Iti sumang patan ti ambulansya manong nemi. Intaray mi ni nanang iti ospital. Kat inasikaso nga dagos ti doktor. Agpag napagnaak manong nemi, pasal ito makder ang agtugaw. Siyempre pampanunutek. Kwarta. Pangalak nga ro ti kwarta ita. Noan yaman ti baga ti doktor nga mapasamak tapno lang masilpon pa ti biyag ni nanang ko. Noan na nagpagnaak, sakto man nagsubli-subli, manong nem sakto agtugaw, jak nga ron makatal na. Iwan, dani masadag kanyak manong nemi, di Pedring. Hasmin, kumusta ni nanang mo?
Di pwede mo ti doktor nga nangasikaso keng kuana. Imbag man na damag mo, susino ko matasan nga makadamag. So nga nagrubuata ka sigod, tayo maag dito ospital. Siyempre, ano to ospital ni nanang mo, kasapulog ti kwarta. Pedring, baka kasayo man ito urnong mo. Gapo ka niyak. Gapo ka na kami. Naksay nga ron iti na minsan nakalman. Tabay. May inutang ni auntie. Nagsakit bit ni uncle. Madamat sa nga bas nga nabati. Nung masapul mo kas pagarigan, di mangirwarak. Agawanak, Pedring. Kung naktubay kami nga sikat umunang umasidag ka niya. Gabot ipat-patag ka, Hasmin. Itirigat ka na may. At daa ka tumulong ka. Uri santa pa nga nag-asawa? Madi ka matpay nga nag-asawa ta. Ubing tapay. Kensi ka malat nagkuna, Pedring. Nga na yun ang peturnong mo. Sakbay nga. Ibagbagam dat akasar. Manduleng titawan ko, kentawan mo. Uwan manong nemi, aday din nagkinawatan mi kini Pedring sakbay nga naggraduar ti high school. Nagtultuloy data manong nemi. Ininaw na ni Pedring kanyak iti 5 katawan. Sut gabuna kahit na siguro nga gasawa kami. Gabota ininaw na ti 5 katawan ngam siya. Nagagatiso na manong nemi iti talon. Iti bangkag kastamatan iti karayan. Isot may samang tulong ka na kami manong nemi no kasta nga problema kami iti kwarta. No pay saan ka basit matlaeng ti mabali na itulong. Tanang arod kat makitaltanon laeng. Kan isot ti mangted ka na kami ti libre no ka asidaan mi manong nemi no amay mangted kadag iti mula ng anateng. Kan mangted pa no ka iti manok nga parchen mi. Iti takasarikot akon ti doktor manong nemi kinunana kanya. Hasmin, doktor. Doktor, anyat kasasad ni nanang? Kasapulan na tidak kala kwarta. Tapno, maopera iso na. Maopera? Anyat kasasad, doktor? Masalbar pa iti biyag na umadat, dumatidag to biyag na no, maopera. Ada ka dinasken nga, may cut. Ito uneg na, doktor. Ada mainayon. Tapos saan nagtultulo nga marunot. Naalan na rin dyan, iti sobra iti panakin inom na. Baka saan mo, siguro amo, baka no, iliblibas palin na nang mutiginom ti harak, kalag sigarilyo. Siguro iti madlaw ko iti pasyente agad. Kasla kayat na nga. Kasla dagdagdagan na ti salon at na ti baginat at no. Sumina nito lobong. Doktor. Kasamit ka dakil na, doktor. Dakil. Ang magdesisyon kami lang, gabot di pasyente kahit palubos na nga talaga kayat na, tigina na. Yung lukas pagarikan siya ka nga anak na. Kahit mo palang agpaot ti biyag na, makadenayo palang si bibiyag, mangiremedyo ka. Kang ronanti amin, ti panagkid daw tayo tutulong ni Apo Diyos. Kasunod kadakil na doktor. Siguro. Nag-asa din no, umani ti $500,000. Oh, ganito tinalaklak ang pumuspusan, doktor. Baga ako na dyan. Rap estimate ko lang, baga umabot pa ng $1,000,000. Iso nga rin nga baga keng ka. Numarugyan, masapol nga maitultuloy. Ngam na makamagdesisyon ka nga, palubusan nyo lahat ng ginananang yo, nadalata ka na kayo. Nga, kapamilya na. Ngam ti may advice ko agad. Ikalikagong mo. Saan tuunay nga nasagit tinakam no.
Sumina tinayo, no? Inaramid yun ti amin na kabaylan nyo. Pangalak nga ron ti kasta ti kadakil na doktor. Hindi na amuan ni Pedring ti amin manong nemi nagwingiwing. Diyak kaya. Ura nga tanong ilako kami nga tarakin ko. Awamat nga ron ti ilako nga daga. Diya daga di balay mi angim. Anapin nga ron pagdison di balay mi. Angim no anyaman ti may rugik nga maitulong ken ka. Tapno lang umatindog ti biyang ni nanang mo, Hasmin. Aramidek. Ilakok amin di tarakin ko. Kinirwar ko ti ornong ko. Saan? Saan, Pedring? Taon, Servina, no saan nga makompleto? Karisot panulugyam nga nayunan. Saan? Abay nga kid ka, tulungan ka. Kasapulan da gidjay. Kasapulan ti pamilyam. Ang mga no, daytan tumati pangrugyan nga kaguradak na ng kinitatang mo. Kaya di kapsat mo. Nga arig na pagbiyagan nyo, pagkatapos itulong mo kanyak. Baka antumit lang nga marugyan ti operasyon. Nukurang tanyaman nga may sagana kwarta. Dilain ka sa pulang kon, Pedring. Ikarkararag mo. May saka kumakarigdi kang runan nga may karkararag. Nga may ispal ko maninanang ko. Ikasanungat nga may ispal. Awamat pangrugyam nga. Panaka-operar na. Makamuna po, Diyos. Hasmin, bali siguro nga siya taramatin na po, Diyos. Tapos tulungan ka. Uno, gabukat ita basit laing. Ngayon ti basit isot man na yunan. At ka din na mayong nga sa bali nga makatulong ka. Padasik tagsursur ka na kiti kabagyan mi. Padasik tumawag ka na kiti kabagyan mi nga dati abroad. Maring no, at na may tulong da. Barbaran ko. Ngamdya ka mo manong nemi, tadi do'y kuha na paneknekan. Nga di kakabagyam nga damabalin na. Kat agbalindamat nga naimot ka na paidam kada giti kasapulan. Iti panawan na panagkasapulan ti kabagyam da. Pasig ako na da. Liplipas da ka naman nagkasos si Raquel. Dandan yung pamada da tirason manong nemi. Imbagag pa yun nga oray basit lang. Awan ka naman ti may karida. Sa lagit ko na, nung gusto mo natin ko na ti doktor. Nga ninanang mo madla ti mang dagdagdag ti bagina tapno maginanan. Nga ti rason kat mapanandanunan ni tatang mo joy. Langit man tayan. Di mo pala palubusan. Imbagag gastos ka ditakkel pagkatapos matay tumadlang nanang mo. Kastat sa uda nung nemi. Kasla sa anak ba na mapukawan tinamnama? Adamat lata manong nemi ni Pedring nga mga atibay kaniya. Duwan nga aldaw nanang manong nemi ti ospital. Ididagdagan na ti doktor. Manay na yun naman na yun, teka da aldaw nga gastos mo. Iti para kininanang mo. Doktor, no damat lasyo. Tapi nga saan nyo pa ilang rugyan? Sambod lang artisisyak iti. Maseknan nga doktor. Nga mga sikaso kayong kuha na. Siyak lang balasan ko. Akit mamalin. Yung dumati ka sa pulan. May katlon nga aldaw manunay nga daninanang ti ospital. Hindi ka sarito dak dikit kakapsat ko. Manang, Jun, Gigi, itulog talaga ng kasjay nga nang saan? Kaso nga rod, oras saan ko na
magbag na ti oras. Baka kumarkaro man ti kasasaan ni nanang. Mga sinabi Diyos. Yung pangalam mo ti kwarta. Manang oray nga tayo lakom ti kinababaim. Sa among maabot ka dakkel ti kastos. No adda kumabaknang nga mangayat iti bagim. Ta itid mo ti bagim. Di na lang siguro maitid baka agpatinggalang iti 10,000. Ating ko. Saan kumit nga nanta? Ilakot ti kinababae. Sa sinungal ti pangalaan tayo manang. Gabutag kasapulan manin manunemi ti mainayon nga agas. Agas mang tiner ti salon at tinanang napanak manin ti butika. Kalpasa nga adented kanyak bedlang ni Pedring igatan ko. Dati sa nga nagagagara manunemi. Gabo siguro ti panakaribok ko at nadalapos ko nga. Lalaki? Sorry, sir. Sorry. Nakalawlawa ti dalan. Abay nga, madalapos na kailaing. Ada problema mala. Nakadakdakil ti problema, sir. Madlaw eh. Da pasyentem, ti ospital. Anda, sir. Nanang ko. Agangabit kan patay. No saan nga maoperar. Mapukaw mi isuna. May katlungal daw itan. Mati. Manghala kiti. Magastos. Dagdi kabagyak inisirgak. No kaano kasapulan na tao. Isumati. Panagimot da. Panagbalinda nga napaidan. Minatmatan na ti lalaki nga gwapo manunaymi. Langana, disente, executive, managar-arwat na. Manot masapol mo. Dakkel. Almost million. Tikas kang kapangalam nga rin, tikas na kadakkel na. Nagloko na doktor na itan. Kung nangarot ti doktor, sir, kat nagpili ako nun, no, ipalubos min, kaputan ni nanang ko, kahit na ano, matintipatay ata. Nabit pa nga nga, nasurok pala nga makatawan nga pimusay ni tatang mi. Gado na kasta eh. Numatay ti ama, un asawa, kasla kahit batang namatay ti asawa. Sige, gumatang ka ti akas, takuyukin ka. Siya man ti makisarita ti doktor. Sir, tulungan nak. Nakasagana ka tumulong ka na gina kasapulan ti tulong asken ka. Nukastasik at intinag na po Diyos. Amang tulong ka na kaniyak kada kami. Siguro. May itadyo ti kasi di katakal lang ang katad. Naitod ko tumulong ka ron. Itian niya nga rason. Abang nga sa amon sa lunsudan yun, tumulong ti tao sa lunsudan yun na niya rason. Nasakit para ka rin tumulong nang ronat ka sa sitwasyon no. At panunod ka ang dagos di anya nga rason. Si kamay lang ang ipagkakaniyak nga siyak tintinag ni Apo Diyos nga makatulong ka na kayo. Saan ka din nga guru ori supapak na. No tumulong nga, saan ko na panunutan pa di supapak na. Umanahin. Nga dahil dyan natulungak, ikararag na. Di salunat ko. Kaniti panakasalagnib ko. Ladak pa lang mati. Kagumatang yung tiagas nagkuyog na tasyak ti mag-isarita ni doktor. Manong nemi nalay ayan basit. Tiriknak. Limagan ti bagbaklay ka problema. Siguro mamingpinsan to nga may katanyaman na lagansan nga wariknak no. Pumaysunton ti amin. Nga makatulong dito nga tao na estranghero iti imatang ko manon ni kat may espalton ni nanang. Awan to siguro tutunting nga problema nga nadagsan unay.
Manong nemi napaon ti pa nagsarita, da doktor kanti jak pay amo tinagan na manong nemi nga lalaki. Ato di kitay term, ajak maawatan manong nemi. Naligmit siguro manong nemi na nga lalaki di adal, gabutado mat di kitay amuna, nga isungbat, kan isuggest iti doktor. Pag sinsinublatag mat idang kitain kabayatan ang sasarita da. Okay, doktor. Mabalin iti cheque, nga i-deposito. Habi ka din nga saan, sir. Ngam na takas mo dita, diyak pala kayo withdraw eh. Awan ti magdanagam. Saan nga bonsin check? At napundo na. Inruar manong name ti estranghero nga laki di biyag ko. Iti clutch bag. Luktan na ti clutch bag na. Booklet. Bak nang dito nga tao. The check booklet na. Sinuratan na manon nemi gangga ngintad na nito doktor. Abi nga tangis ni doktor tiling tadan na. Ang iti kahir at hospital na ta. Inyawat na manon nemi kinita na. Imisyon ti doktor. Noon niya pwede ka sa pulan. Itid ko kini adat na mo? Pwede kayo pagamam mo? Kuni doktor. Hasmin, sir. Hasmin. Niya man nagdadaduma pa ka sa pulan, doktor. Bagay laki na hasmin. Itid ko king kuwana. Punduak. Ti kwarta. Tinaskan, doktor, ha? May isigurado yun para kay espal pasyente. No saan yung may espal? Agsumpat kay kanya. Ayaw mong ti magdanagam, sir. Okay, nga. Pimanawan ti doktor ano name. Kalpasan ngayong bagana. Nga maruganan ti operasyon iti kabigatan na. Hasmin, baka mamising ka. Jack pagayon, nangan ngagpeso. Kan? Awa di magdanagan mo kininanang mo kaboten talagtan kini doktor di amin. Laglagi ba yung mga dut maramidan ti kwarta. Kas nagitamat, kas taonay nga agayad ti isam na di makita na tinagyan ti cheque. Jack pa mo tinagan mo. Hero. Hero? Gusto na nga nagan mo? Hero? Una yung bagam lang sikat ti hero. Nga mang tulong mo nang tulong ka na kami. Hero tinagan ko. Ikan. Magdamangan. Come on. Iti hospital manon name ada kasidgan nga chain food. Sadya kami nga nangan. Diya ka mo ta nakalaglagan mo tintiriknak. Tiga po na siguro kat awanin ti problema. Nabutin pa siguramo ti doktor manon name. Ngano, marugyan ti operasyon kat sigurado yung pasigurado naman kini hero nga maispal ni nanang. Wakin, maala kong ti misem. Maala kong ti mangayos ti bagik manon name. Maala kong di makiinangaw kini hero. Ta nakaragsak mo ta makisasarita. Ken iran-ranta na siguro ti mangliliwa kanya. Kabot na makita na talaga nga problematika. Him na po kawin tirupangat tirupak manong nemi. Amo kon tumisem, amo kon to kumetawa. Nalimi amo manong nemi nga dagayem ni Pedring nga mangbuybuya kada kami. Naladawan, hindi makita. Abag sumot nga agbuwalta nga rumuha. Pedring, ti makderak manon nemi. Apay, sino dyan? Ni Pedring, ti boyfriend ko. Ay ba? May matmangan. Nakadayo mo tayo. Nabuyan natin siguro itay kat. Ito italyawag, hindi makita. Kapag sumot nga agbuwalta. Kaguran na kaitan. Kaya mawag di magdanagam. Siya ito mag-isarita kang kuana. Hero. Awan di magdanagam. Ituloy mo lang tumisem. Ang gusto ko na iti. Langam na kustang umisem ka kaya naraksak ka. Rumbeng mo na nagraksak tayo habang nga dati nga dito lobong. Abi ka din na nagraksak. Hantay ito
Maaraming tagragsak, no? Datay tulit tanan tayo. Nanagsak ka kami nakasasalita. Siguro, ano? Doon di kita babae di biyag mo. Adok kwartam. Anda konsem. Guwapo ka. Dadat nagkamalyam. Sana ka managayayam ka na di babae. Ras-ras pater ka di babae. Ta puro babae di kapsat ko. Kanda tat imula iti panunot ko ni mama. So nagbidot ka na ko ng mga playboya. Ure no, di babae tumasidag. Sabali asaritan daytan, Hasmin. Manong Nemi, pinagbantay ko da Gigi, kani June Manong Nemi, kani Ding Rabi. Inyamamok, ni Hero kadakwada. Inapapungulan mo at Manong Nemi ni Hero ni June. Guwapo ka. Sir, kainginas ko di tatang ko. Sige Gigi. Pas nagbilagbasa ha, kakaasim at ni Manang yun no, kasayang no, isot mang pababasa ka na kayo. Baka sa anak to nang nagtuloy. Ang graduar ti high school. Nagraduar akong sir. Pilit ni Manang panagbasak ti college. Ganti tuloy mo Baka marigatan ni Manang. Sus, di ka mapukawan tinamnama. Malaksid nga tanong. Si kanto tagbaling asawa ni Manang ko. Si kanto at nakaitot ng tulong nga na kami kini ni ading ko. Takayat ng kata ni Manang mo. Nangig ko di kita nga salitaan, di kita duwa Manong Nemi. Tisungbat ni June, adakin ni Manang ko. Yung madamot yung boyfriend na, sir. Pedring kanot nagan na. No kaya, di nga saan. Ang madamot boyfriend nan. Diyak aramid aga-agaw. Sa bagay. Ang nisot kayat ni Manang, pagod nga saan. Nagsorry na lang akin ni Manong Pedring. Manong Nemi gabutado di puyat ko, kayat ko ti makaturog. Iso nga tulog na ni Hero mismo dito balay. Pinadaron ko Manong Nemi. Kababayan mo't saan ko madanunin. Tumanong ka pa Saan ka may istorbo? Kahit iba ka mga kinanaka. Saan ka met siguro nagbayag? O uminom ka na danom? Gagangay, nakaoray na danom lang timabaling ko yun nga pagyaman kang kahiro. Manong Nemi, awang pulos ti panagamak ko. Anang pastrek kang kuwana, amok anak da kami laing. Baka no, iti dedi agundaway kat arakupan nak nga tagikuan ni Hero. Baka itid ko. Iti kasdya Manong Nemi kanakkilan tinaitid na. Nga maumpulos madlaw ko Manong Nemi nga sila natin panagkartem na kanya. Tsak mahawatan no hapay. Sa nga tanga mahilig dito kadag di babae. Kung sa anak nga tanga napintas para kang kuana. Malagib ko lang arod di ko na Manong Nemi. No di babae umasidig sa balik ano na saritaan. Ahumat ka ditin padpadlaw ko ngumadi Manong Nemi kas gaya nga la in-entertain ko isuna. Pinagtugaw ko. Nga pa nakita kusina, Manong Nemi, buyo-buy, tiningkabilang ti danom. Sa ako inyawat kang kuana. Hoy, ako mo lang pagpahamon na ito Hindi pa nagpipagarup mo kanya. Naamo ka lang aro din kapag nagdaktal ti may tulong mo. Nabayagan nga kain, ilikot gusto yung paginuman. Buyo-boy? Baka tinakom da ito yung malabi? Kasta nagpeso. Mas. Kahit mo pa'y? Kahit ko nga siya mismo ti mangala.
Nabanggamit ti kusina manong nemi, ngam sa amat ka na di buyo-buyo ang intad ko, iti pagtako, at danairan ta nga pagtako. Uy, aglingling talaga nga na mas dito nga danama. Amang pagsapsapo lang ti malabing, ikam iti danom kat agling nagiging mas ti danom. Uri saan nga na purified. Dahil ito, iti danom, iti ununa na, sumantibaga ni mama kanya. Inakarotin. Hero, thank you. Sa kanto na nangag, thank you. Ito ni bagay doktor nga, naispalin nga nang mo. Ay, takal tinitulong mo kanya. Umayag tumanin ng tubigat. Magtidaktot ko harta, tumuligas na kat, madadawatin doktor. Nakasagada ka matamang tan. Ken, kasalitak to ni at nagana ni boyfriend nun Pedring kasalitak to ni Pedring orehanen sak to ni magisalitak yung kuhana intulnog ko manong ni making kaya tinakaiparking ang tikotsena idi madlaw na apay nagluhudan naplatmat sila ito akin lugod ng haligay tikotsek. Ada nang loko ken ka. Sigurado narantada. Iba kang matnood na gurata kita check up. Oh, naranta oh. Grabe. Natadam di pa ng dugsulda. Imagine. Irunogyan na ko ni Pedring ah. Isa nga marami ni Pedring dito eh. Hero. Anak ko matbasol ti kutsek. Andiyan ka matbasol ko. Damok ti umay dito eh. Awan ti pagdanagam ta kasaritak to ni Pedring ta. Masukatan doon natin ligay. Saan nga dahita? Kasano na siya aktibidag kong na. Inot ti balay ti Pedring. Baka saan isot ng haramid. Saan nga maramid ni Pedring dito eh. Damdamangik lang sa doon ti balay ti Pedring. Dati ka bang ibang barangay, so nga sa anak mamati nga isot na kinaramid. Nasigpit ni Pedring. Alam siya at unay no sang isot na nga naramid. Ngayon ti question. Yung bagmanta, sa nga siyak. Ngayon kasala siyak. Pasensya kan. Adala siguro, ada ka di amang loko-loko to eh. Yung makaitured, malaksid ka ni Pedring. Awamit. Sa nga bali, kabaylak mo na sukatan, adar sarbak. Mga yabak di katulungan, sanin. Amang ano, adada nga maperde di kutsaka. Pasensya ka, hero. Tulungan ka ron. Ibagam na niya taramindek. Buyain naklatan. Binoy-buyak nga ron manong naimi no kasano nga sinuktan na tiligay ti Kotsena. Iti malpasnan. Nakaraten. Pasensya ka na, hero. No problem. Alam, sobrang ka na balayo na maturog ka. Irekap mo na lang. Ridaw, itranggam di kita ridaw ken tawa, mga no. Malaksid ka natin. Ligay ti Kotsek. Nga nabutbutan, baka sikat butbutan na. Sangat amit. Sige naman. See you tomorrow. Manong naimin na bayag akong nga nakaida. Makainana ako man. Ngayon tsak ba't makaturo? Awan man din di problema. Nagsipot na talaga na marugyan doon ti operasyon kat inkarimi ti doktor. Mabain ti tulong niya po Diyos. Nagbalagi ti operasyon. Kat maispal kan umatidug pa ti biyag ni nanang. Ngayon saan nga datat pang panunutek? Ta talaga nga para kanya kat nasulbarin na nga problema. Him ni hero. Kan tinapasama kiti Kotsena manon na imi. Sino ta kinaramid? So bala pa nakalakip ko manong nemi.
Inalak ti cellphone ko, iti bag ko. Parang nadalod na. Nakatugahay manong namin ti miss call ni Pedring. Kanti text na. Damo nga text, ayan mo. Piduana. Isumit lagayam. Tadamad gayam man sa pula masabali. Nako. Ti oras ng text na dito, itay nakita na kami ni Hero ti restaurant. May katlo message. Agyaman akmet. Kan maragsakan ak. No adan nang tulukan ka. No sa tulungan. Okay lang kanyak. Message nagpapauyo. Manong namin dahil ko reta nga number, barbar nga dapat lang load ko na kampay nag-expire. Nag-ring. Simong bat. Pedring, pasensya ka na. Ito lang nga nakita sa cellphone ko. Okay lang. Ayan mo nga Roden. Dahon ito'y balay. The Gigi kini John, di pinagbanta ka sa ospital. Maragsakan na kayo, mga pakamukin ka. Maragyan ito ng bigat ti panaka-operaring nanang. Kan babayin ti kasi na po Diyos, pasigurati doktor nga balay giti maangay itong operasyon, umatidog ba iti biyak ni nanang ko. Sino dyan ang tulong ka? Hiro tinagan na. Ito mapanak gumatang ti agas. Kalbasan nga, daintid mo kanya kwarta yung gatang ko. Nadalapos ko isunit, isangot butika. Kitam kadla ti kasa tayo. Mabandi pa nangikarkararag tayo, hanta ko makatulong ka na kayo. Kitam, napatgan. Uy nga Rod. Baknang siguro, ya. Baknang ata siyempre kabilan ako mga Rod. Agastos ti kadakas di kadakil na. Yung karina kanya, kung may tumanin numigat, at nintad na dyan, kwarta nga, anyaman nga oras, kat dumawat ti doktor. Hero. Hero tinagan na. Ngayon, anda na pasama ka madi, itay may natulog dito balay? Yung tulog na ka? Pinastar ko pa eh. Pinainom ko ti danong nga nagapoy, ti malabi nga glinglingat. Ngayon tayo, agawid ko man, nabatak mo tayo niligat yung kutsena. Nabatak. Nabagkong. Nakadaktakal diya bagkong na. Sino ang batak? Si kangadagos ta inatap ni Hero. Shock. Una ta, iti panakakinam kada kami ti restaurant na ibagakin ko na ti may panggapkin ka. Kuna na nga dagos nga binalas mo ka nung nga dagos ni Hero. Tamamati ka kading nga maaramid ko. Saan ang karong nga mamati? Iso nga bagakin ni Hero nga adayo nga sikat akin naramid. Dinandamag na ba yun ito'y balayo? Imbagamit. Ahan. Yung maganan at kalayang, Pedring. Ang mga nung sikati atapin na. Baka na uyong. Kunana nga ron eh. Ikasanong nga ron din, siyakti binagkong na kunana. Bale, aring na, siyakti binagkong na. Kuna ni Hero. Ano't kinatao ni Hero? Tsaka mo. Kasla Robin Hood. Robin Hood? Abay. Nakasagana nga tumulong. Kadagida ka sa pulan ti tulong. Di ba ti Robin Hood kat agapo ti dakis ti itultulong na? Sanga takas ta? Kasta ka ti adangos ti simiplo iti panunod mo, Pedring? Siguro. No nagatap kanyak ni Hero nga siyak takin aramin, di pa nakabagkong tipilid ti kutsena.
Bakas tamatin mo na nga nagatap. Panagatap ko kayo kwa na. Sa sinong ti tao nga naggapo iti, na siya at nga panakaurnong ti kwarta nga agbayad. Kahit mga sawin, iso nga maiturad na, ti mangted kasi katakkel, nga tulong, gabuta instant money, ti gigawan na, naggabuta kinadakas. Di ka di agata pa kasta. Diyak kaya ti dakas nga agatap. Diyak kaya na pagbalin nga may isang dakas nga tao, ti nakasaysaya at kanyak. Kada kami, Pedring, nakasaysayaan. Nakasaysayaan ni Hero para kanyak, para kada kami. Ison di ka sasayaatan. Nasasayat pa niya siya. Saang matakas na kahit ko sawan, nasiyat ka kanyak, kada kami. Ngayon nasasayat ni Hero. Gamot na dakdakil timaitad na. Injayak kang kanitulong. Imbagak nga, ilakok amin. Nga tarakan ko. Iruwar ko ti urnong ko. Kahit ka lang matulungan. Nagkadkadam. Saan ko nagkadkadan? Sikat nang rugi ka nang nangtad ka na kiti. Negatang ti agas tang kadi. Manon tinitin mo kanyak. Ti kahit ko sa wano apin nga jak kayat nga ilakom na kiti dingwen. Kasapulan nyo. Tinulungan na kung saan kadi. Sikatin mo na nga timulong kanyak. Sikatin mo na nga nangidjay ti tulong kay inawat ko man. Ti saan ko lang yung palubos kat parang ilakom ka na kiti dingwen nyo. Maturo ka natin. Kagura na ka di, Pedring? No, kagura na noon naman tinakabasulak yan ka. I'm sorry. I'm very, very sorry. Siyak tagsuri kan ka. Tas ang ko kabaylan ti maited Hero. Saan mo pang panunutan na ita? Api ko mga jak manunutan. Itapay kat awate kon. Ngawanin tinamnamakan ka. Abi nga sa kong data. Nakanaglag kalao na yun, no? Siyak pala di kayat mo. Idintod na nakasasaya at baknang gwapo. Tawang ganito pa nagtalik mo kanya. Adda. Ngam nakaiming posible. No ijayakan ka ni Hero ti amin. Kat pagkadkadam. Ngam si kamalat nagkuna. Nga baka dakas nga tao ni Hero. Awan ti bagakas ta. Tadagas ka nga tao. Ti tumulong, ti nakadakdak kila tulong. Ti naggapon na kita nga tulong ti kahit ko sawen. Sikat na nga baga nga Robin Hood. Mga turugahon. Good night, husband. Kakuranak ka di. Saan ka puro sa kurahin? Apin hargas na panagsaom. Narugrugek lang amin ang awatan ti kinapudno. Nga dumtendo ti gundaway. Ngay bagam nga sinatan. Gamot adadang naitan ni Hero. Apin nga mga panunod ka ti kasta. Apin nga unam di kiti pasamak. Kahit kun nga unan. Tapno sa anak to mabigbigla. Sige. Kahit kun di matorok. Ganawan ti pagdanaga, mi karkararag ko at talaga ti panakaispal ni nanang mo. Ikarkararag ko ti ragsak mo. Tanuan niya na paragsak ka manasmin. Naragsakak tumati. Tigunak idikit awanin ti problema manong nemi tanaka na naman nga maispal ka no matidugpay ti biyag ni nanang. Yung tsaka mo kadagdi si Mar sa runong aldaw gamot na mariribukanak. Tadi makita nakmanin manong nemi ni Hero. Oh, di mo una mo to bisem. Dahil doon di kwarta. Nakasaga ng aramatin kaso lang ang tumawag ti doktor. Kaso nagkatakil na ito eh. Saan nga skan pa yung bagak, basta keep it. Ana na dam,
dakkel a kwarta deta. No, ada account mo ti bangko, ibang kom. Tapos ti kastakit, nakadulin. Ag-withdraw ka lang ti ka sa pulang. Sige. Nagyaman na kiro. Abisan ka, naragsak. Amahan, naragsak. Apagad din saan, pilpilitam na tumisem. May panggam ka ni Pedring? Nag-apa kayo? Samat nga makuna nga apa. Ngem, rugyan na kanon timang lipat kanyak. Apag katawa ka, hero. Di mo nga man ibagan ano, balay na Pedring. Mabamsala nga din kapag kotsem. Yung kahit ko marisot na dyan, sinut akin aramin. Saan nga ni Pedring, di na maaramin. Asino nga ron. Kahit ko nagsubli dyan lugaryo, timbis na karek na siya sino. Kahit ko nga ulitan na, tapos na nikastakit matuktalak na sino. Tano matuktalak, ang taraminem. Paltok na dati klatsman ko. Hero? Sabi ka sa taon ay panagbuteng mo. Diyan kami kahit manukloko eh. Nakasaya ka tao pagkatapos. Perjen dati kukwak. Kasalisak na perdi. Dada naman eh. Pakawanom lang kumano sa sinurijay. Saan ko kuman ng mga ibang pangtakas ta. Ibagbaga mo lang ko mang kanyak. Siguro karubak lang na ijay. Awala pulos atapem. Isa mo na pampanunutan pa eh. Hanggang may katipanunod ko eh. Panangloko kanyak na ijay. Isong umayak tumanan sa lugaryo. Adon to time. Takasinterek mo na sinureta nga tao. Manong name dinawat ni Hero ti cellphone number ni Pedring. Alangan mat nga jak ited. May pagpakasik kang kuha na. Noan niya man ti madi magpanggipem. Sa mula ko man itultuloy. Awan ti daka sa panggip ko kini Pedring. Kasaritak lang isuna. Tapno, saan kaya problema? Sige. Agawan ako ni Hero. Okay? Inangaro din. Baka no, makalawas kung saan ka makita. Apay. Agawidak. Inod kami ti lokaryo. As naglaing. Hindi mo ka di may baga? Mamam to. Sampa lang ita. Hero, agananad ka. Iabot Diyos ti kang kanay namang trabay kan ka. Naskasken ka. Kadagpaho dito lubong. Tapos nagas na adado pwede kiti matulungan. Dahil natururaya kan ka eh. May saka kang ronan nga mang dedawat kanyak. Nga saan ka madisgrasya. Nga awan timang papatay kanyak. Manong name misteryo itibiyag ko ni Hero. Numaminsan kat agatapak mat itikas iti atap ni Pedring. Siya sino isuna? Abay nga din na ibagan, ti complete nga address na. Abay nga din na ibagan, no, niya trabaho na. Abay kas dilahingan ti kinasyat na ang tulong mangtad kanyak ti dakkalahan ti dad. Uno at nakadikas kini Hero. Iti ugali ka naramid na. Nga nakasagana nga gastos, no at dalaki di kang kuwana, makatulong lang iti pada nga tao. May katlon manong naming aldaw, narugyanin ti parasyon, kabigatan dedi manong name, kinasarita ti doktor. Hasmin, doktor, kumusta ni nanang? May sapingal daw, mabalin yung ito nakasarita. Numakain na nanton. Balik ka din man left operasyon, doktor. Ako pa. Adon tinopoparar ko ang asta kang sakit. Mano ka di pwede balance, doktor? Bakit ko na kang ka?
Kasalitak pa yung dumapay nga doktor kasapulan. Sa bali lang ti bilyo ti hospital ha. Uwan doktor, maawatak, gabuta. Ada madali sumasang pinabilmin ako ha. Okay. Imsak ba ito nga rumuhar? Siguro, agpaimbag dito, agpapigsa. Iti makabulan. Nagkatutog mo tin doktor. Ang bali ata. Oras ang kagtrabaho, at naman nakasagana ng astusan nyo, kung nagkakamsatan ka di. Nagyamanak doktor. Imbagamot amin ti amin kanya, ti kasasaan nyo. Na-istorya ka na kayo atap na muit mga asi, doktor. Gito, iso karoon nga kunaking kalikagom ko, nga maopera, ninanang mo tap nagpaot, petibiyag na, kan diyo sardayan nga bagbagaan ni Suna. Tamang ano yung nalingan, kitagsubyanan ni Mading nga bisyo na, baka dakdakasin no mapasubyan. Maawatan kayo, doktor. Marbarang no, awan tuntingat nat na nga mangdagdag ti papatay na. Nakanginin nakakulam. Tapos di kasi takit amunan to nga tagibanin ti salunat na. Anong nemijak na pupuutan na bayagami nga saan nga imay ni Pedring di hospital? Kan oray ni Hiro manon nemi. Japan nga ron tawagan ni Pedring uno ni Hiro. Namindwa kang tinawagan ni Hiro anong nemi sa anang sungbatan sa cellphone na. Naging ka anong nemi yung makasarita min ni Nanang. Dakam nga talungang kakamsan. Sakti mo nang nagsalita kang kuwana. Nanang? Nanang? Si Bibiyaga ka di pailayang anak. Ni Nanangin. Si Bibiyag kayo. Ken, alis doon yung tagpaimbag. Tapno ni kastakit ta. Makarwarta itong hospital. Nangalaam ti kwarta anak. Ada, timulong ka na tayo. Ada, intang nagnaapod Diyos nga, nakasaysayat nga tao. Anang tulong ka na tayo. Inukas ka sa nulain, medyo intad na, at anto pa'y masubra. Gastusan to ni Jun nga, mangitulit pa nagbasa na. Kaya gastusan tayo. Sa kunto, agsubli yung trabaho, tapos na makapagsweldo ang. Nang, saan yung tunong ululitan ti kinaramid yo, ha? Kung na ti doktor. Liklikan niyo tuminom ti arak. Kan pa nagsigarilyo yo. Kan, adan to pinagdibaga na nga, may parit nga si dain nyo. Binayabayan na kumalatanan ako. Ninanang mo, dadakay man yan. Saan yung nga di nga among saan nga maragsakan ni tatang ti na ita? Kasto nga raramidan nyo? Ngayon, nagpaot pa iti biyag nyo, kat kaya nyo pala maasikaso na kami. Tapno, makita mo sa pagtungpalan ti biyag mi. Aragsak lagi din ni tatang. Ngayon, pampanunutik. Asin na tulong ka na kayo. Asin na ang tao. Nanangiyam amukto ka na kayo. Samad nga ni Pedring ang boyfriend mo. Adong tinitulong na. Isutin mo na nga timulong nga naggatang nga nagiti akas yun. Sige anak. Nga, ikariyo ha? Uwan anak. Noon kanak pala niya po Diyos, datidog na biyag. Takayad na nga masiputan kayo, maasikasyo kayo. Pagyaman ako na niya po Diyos. Kastangan tikayad ko mangig ka na kayo. Gabutawan ti mauray ko nga text no tawag ni Pedring manunemi kadig sa masarno pengaldaw siya kung titimawag kan ko na. Sinong bata na? Ada ka di problema? Anat may tulong ko. Ururay ti tawag mo, no text mo. Hindi ka mauray, so nga siya kung titimawag. Kumusta ka? Kasi dati,
Dala talon, bangkag, wala saan ka karayan. Kumusta ka ni Hero? Nabayag mo din sa himay. Saan ko nga tawagan kam saan sumusungbat? Saan na ka ba tinawagan? Saan may tapi ko matawagan na. Inala na kanya cellphone number mo. Taan niya ko matibaga na kanya. Tibaga na, pasensya akla ngayon. Gabot na, da kayo tinay ka ritong galbay sa? Pwede rin saan na nga tamat nga bagat kasta. Baka tibaga na kit saan ka madanagan, gabot ta awan tiranta na nga mga agaw kanyak kang ka. Unawan rantana no sikat mangayat. Abay kasta ka. Siga mo lang mga ranamit yung problema ta. Dahil na akon. Rug-rugya akon timang lipat kan ka. Kahit nakurangan ti panagayat mo kanyak. Tarug-rugyan akon nga lipatin. Pedring, awan ti sa baling ipatpatag ko no saan nga siksika. Kahit nung sa pagadagan tag-propose kang ka ni Hero. Ha? O makita? Nag-propose kang ka ni Hero. Naibaga nang ipatpatag na ka. Naibaga na nga nakasagana nga mga asawa kang ka. Naibaga na nga amin nakasapulan nyo agkakapsat agiin na itod na. Patakkalan na ti balayo. E di pasituan na ti kwarta nga pagbasa na kita kakapsat mo kan oras ka baka maituloy mo tagbasa. Paayam dito nga jaya na. Paayam ka din kas pagarigan. Pedring, makita mo saan ka masungbat. Diyan ka mo sungbat ko. Sa akong tula mo siguro nga sungbatan no, dumteng dureta hasta ibagbagam. Ngayon, pagamok saan to nga dumteng deta, Pedring, sikat ipatpatag ko. Oras siya ipatpatag mo. Alis tom tulaeng na masusurong ay ni Hero. Alis to nagtumitla nga. Iwaksida ta pusom. So hasang ka din ang sesihat no. Rugyakon di maglipat ken ka. Tapno sa anak to nga dadda nga masaktan. Duwa nga lawas manong nemi nga saan nga nagpakpakita ni Hero ininto ta makalawas laing kunana. Bumigpigsan ni nanang manong nemi. Talagang tultulungan na ti pagina. Intuloy malata ni June manong nemi kini Gigi ti panagbasa da. At dati high school ni Gigi ta college man ni June. Kahit siya kang rona nga mambambanda kang kuwana no adda ti eskwela. Sudat sumublat no tirabi tapno agawid at mga panaginan na. Aging gawa nung naming nga dimtengan ni Hero. Hi. Hero. Mailiw ka. Ang ekonom ti kas tao, na magagarang ka. Kasi lakayat nag-araw ko pa na. Tamadi ka di? Mayat. Apay ka di nga saan? Tanong siya, ti mga arakop kang ka, baka no, kagura nak. Sige, nailiw ka? Arakop kang nak. Inarakop ko manong name kas mga arakop ti may sa nga kabsat, uno gayem, nga nakasaysaya ta kabsat kang gayem. Mapnag ka mga arakop kanya, di ba? Kabangbang do ka, Hero. Kat ni Pedring. Agat root. Agat pitak. Meta. Makano, gabot karayan kat. Diba, magbaga misistoryam kanya kat nalingag kalap. Baka agat laes. Agat ikan. Haamet. Ngayon na rumam ka. Siyempre, ita lang makaarakop ka tinakamanglo. Ada bang banglo na? Taguso sa rakar ti bang banglo. Hero,
Thank you ha. Kahit nakamakasalita ni nanang. Isunod ti may sarantak eh. Sige, mabandit yan na. At naiso naman ng name it private room. Nga iso ti alas ito nga pag-recover na kasta in-request in-suggest ti doktor man ng name. Di sumarag kami na siririing iso na. Kumusta kayo, nanang? Nanang ko, nanang. Imisamit ni nanang man ng name. Karigatan na ti bimangon na nagsanggir ti headboard katre. Baka di yung pagkato bumangon. Kabailahon barok, sir. Si kagayam ti intendag ni Apo Diyos nga nakasasiyat nang salbar ti bihag ko. Ragsak ko ti tumulong nanang. Ni Apeng harod nga nanang ti hawag mong kanya. Gabot tayo, ipaanak ko ti bagay ka na kayo. Dakas ka din nanang ko nak. Uno ti panunod yo kat nanang ko nak, gabot ta kahit kong asawain ti anak yo. Nga dakas anak ko. Kasi sino kumatisaan nga mangayat ka, nagayat kang ka. Di kahit na nga asawa, nandiyak pa nag-propose ka ni Hasmin, pasada ako kang gada kayo. Hana ka kayat at dapat Pedring na. Uwen, nasa yaat mat ni Pedring, managregalo, nasingpet, nagagat. Ang nasa siyaat kamatlayang ata, na. No saan nga gapukan ka, anak ko, akit. Baka no natayak kumaitan. Di Apo Diyos ti rumbi nga pagpatulungan tayo, kan pagyamanan tayo, nanang. Nga masino ka di. Siyak ni Hero. Tinakasaga nga tumulong ka na kayo. Aging ka nga takabaylak. Anatiran tabi ti anak ko. Ala ni nanang tila masal-salutsudan na. May amlat ta. At akarban na nga agsalutsud. Anatirantam ti anak ko. Sir, kayat na siyak ti pag-iasawaan na pagidingasahan na kayo malanag ko na. Kayat nak ni Hasmin. Ang talaga kayat na ni Pedring. Akit ni Pedring. Kahit no isudat do tagasawa ng agkagasat, baka tumulong ako itigastusan ng agkasar. Hero? Pudo nga rin bagbagam? Nga na? Dakam to kini Pedring tagasawa kat tumulong ka. Mabagad din nga saan? Apay, arad nga managrebukan ka? At pagpakatawa ka lang eh. Ka nakasarsarang sang na kita katawam. Nakaragragsak ka. Naragsak ka kabuta. Siyempre, may sama rin nga natulungak. Nakatulungak manin tapno umatidog tibiyag tibay sa nga tao. Tinga minanang. Alawan anak ko kata namnamaem. Agserbiti na itulong mo kada kaniyak. Amok to nga tagibanin sa lunat ko. Rumbang una niya tananang. Nakapat timpain ni Apo Diyos nga biyak ka na tayo. Tagibanin tayo. Habang nga datay pa lang dito lubong, arami din tayo misyon tayo. Tumulong tayo ti padatay nga tao. Tanong sa inyo, tulungan tayo. No, anyat ipapait nga imbang, iti padatay nga tao. Ni Apo Diyos. Iti pali, pagsaserbiyan tayo. May saka ka di nga pastor. Hala ni nanang, pastor amin nga tao. Nakaimimbag ka nga no kasta. Anak. Manong nemi itideding aldaw, nagkuyog kami. Kanihiro nga nagawid dito'y balay. Nga deding aldaw, manong nemi, kat sipsiputan nagayan, no asin na tumasadag itikot sa'yo na. Nga dyan ka mo manong nemi, nga dukduk talan nagayam, na sinupang luko yung kwan. E di ba nagsasarita mi manong nemi, numanan tumalyaw, tiruwaro.
Nga ka mo nga nabjagayang kutsa na, mapan na gurgwardyaan, nga sipsiputan. Naging gamanong ni may biglang at makder. Ay, hero pa ba na? Mabitlain. Insusurot ko ito pa nagkitak manong ni may timaray nga masay di kutsa na may isang lalaki at ginamatan na. Inakit, dangdang ran namatan. Nagkikis, hero, sa mga kabilin. Sarding namat manong naimi. Nakatengil kang kuhana ni Timyong. Ano ti pasul ti kutsa ka pa nga dadailam, ha? Ano ti pasul ko keng ka? Samat nga sumungbat manong naimi ko na kanyak ni hero. Mamang tinaga, emergency call iti police. Tumawag ka ti police. Paibalod ko na ito nga tao. Nagtung palak met manong naimi. Kat kabayatan mo orahem mi ti dumting nga polis. Di mas dagdag di barangay tanod. Iso ti mo naman nung nemi nga nangidursaran ni hero kay ni Timyon. Nakamayatan dahil taman nung nemi jakmat kidi inatap ni Timyon. Nga madumat ng tinararamid naman nung nemi panang luko. At at record ng ti barangay amang lukluko karagita isang sangay ili nga lugan. Pwede dumtengan di kiti pulis man ng nemi. Anang arod, sir? Ano saan nga maareglo da ito agad ta? I-endorse lang ka na kiti pulis tap ko. Diyan munisipyo iti pakaibaludan na. Kung nanti chip tanod man ng nemi. Diyan pulos mga panagpakawan na eh. Naloko dito nga tao. At ang arod ti bad record na to yan, sir. Iso nga patsyan mi nga talaga nga maaramin na dang magdadael. Yung maglagi din na si putak. Dadailan na kumamanay na tiligay at kotsek. Akas ti pa nang dadail na ididedi mo nun na. Awan pulos pa nagpakpakaasin ako managpakawan na. Timyong, abay, ano baso kami dito nga tao abay nga raramid katikas na. Trip ko lang. Agsip-sibo ka ni? Surrenderi. Diyan ka mo nung nakatik pa lang. Sige. Ibalod siya. Kasta nga tao ti Rumbeng nga may ibalod. Di na mo nagpakawan eh. Sige. Iyawad yung kanagiti pulis. Na may balod. Manong nemi, idadda kami ni ti uneg ti balay kalpasan di nga napasamag. Tsaka mo takasla sa anak ka makatal na. Ada ka di pala problema, Asmin? Hindi kasi di nga nga napasamag eh. Mati ka dito naramid ko? Panaibalod ko kini Timyong? Mamat ka di ata. Kasi na ko na, di na mo nagpakawan. Baka no, agtalin na nga nawaya. Sala nga sisyak ti biktimain na. Baka sala nga lugan ti bagkungan na. Baka tao. Hero, agyaman ako unay-unay kang ka. Abi nga rin nga sanay. Anong problema? Agtalahan tulay nga tiriknak no. Noan niya. No makapagkinawatan kami kini Pedring. Tada problema yung kini Pedring. Agim imon kanyak. Agat atap kanyak. Tawagam ni Pedring. Tamapantas di balayda. Ha? Kuno saan? Ayaw ba misunod to eh. Yung namabutang nga sa pagarigan, siya kanyak di mapan di balayda. Tapno niya. Tapno sulbaran na ito problema. Sige, tawagak nga ron. Tinawagak manong nemi, imbagak nga umuna, nga numabalin kit umay dito balay, kayat mi akasarita isuna. Nga kaduwak ni hero manong nemi.
Ngayon saan na kayat manong name iti umay. Inendepanak. Ito imbagak manong name nga da kami kinihiro nga duwa dito balay nga awan ti kadwami. Sobram na ito na kunak tinakam ko manong name. Tinapandimanon manong name. Nitatang natin ang pastrek kada kami. Ay, mabait lang nga ro da. Hasmin ta. Ayabak ni hero. Inuto ka din na tatang. At at talikod. Amo na nga da kamin. Diyak man mo. Kasla mapilpilit manong nemi ni Pedring ay masadag kada kami. Ni hero titimakder nga nangidjaya titakulap na. Kumusta pare? Ay sir, narugit timak. Narugit. Halakit nga gatlugit. Nung nagbangka ito, hindi ka manukan nyo, nakigam ka ti lugit, akit, ang mabalin, awa mo ti makita ka lugit. Inawat naman, nung namin nakulap ni Hero. Sanda lang nagdinakulap man nung namin. Sa labay pa yun, ni Hero, tagkyag na, ti abaga ni Pedring, sana rinakap. Ikatenten niya man ang panagatap mo. Kaya ni Hasmin, ipatpatig na ka ni Hasmin. So gabo na ngay may kami, kahit kung itutulong at tulungan ni Hasmin, awanin ti problema na kininanang na ispaling nanang na, dandanin rumor ti ospital. Eh, ti problema na. Siga, gabo imong ka kanya. Sino kumatisaan nga gimon, sir? Nagwapo ka, baknang ka, nagdaktal tinitulong mo katakwada. Pag ano, kumapay nga rin ni Hasmin. Tawang ka rito pa nagtalik mo keng kuwana? Anda, nga niya tirason no, apay nga tinulungan miso. Dahil takang arti sa lunsod nga, kang kanayon ko mangag, kang kanayon ko matisong bat, pakaragsakag ti tumulong iti padak nga tao. Sige nga, di ba lamap net? Agama na karoon no kasta. Yung bagagpay ka ni Hasmin, ano plano nyo ito nagkasar? Ha? Tumulong ako. Api gadi nga saan? No anyaman ti problema yo, kas kumakengkag, taltalong ka, di ba? No anyaman ti kasapulam, kaya't mo ti moderno nga ramit nga paggatalon, naawangking ka, mapaling kamat nga regalwan. Ngem, paggapgapuan ti kwartam. Dadat na sakit sa lunsod. Abay nakasarsarang sang ti katawam. Manong nemi, pagsisinublata kakit-kitaan da kiti duwang alala. Napaulimag kami iti kasta nga saludsod ni Pedring nga nagkatawaan manong nemi ni Hero. Ti kadi atapyo kat may sak nga dakas nga tao. Sorry no, kastaman ti atap mi sir. Di na ko nawagan ti sir. Hero ko lang. Sa bagay, saan ka mababalaw no, gatap kami ti kasta. Ngayon na sakit, di ba? Agbalin na ka na siya. Karasan na. Di ba nagpagarup yung kaya mo may sakang dagas ng tao? Nasakit nga awatan dahil ta. Ngayon okay lang, mawatan kayo. Bayaan nyo. Tayin to no. Malpas ti problema yo. Awisan kayo to. Tapno mamamudat. Manong nemi nakapag kinaawatan kami kini Pedring kadiding aldaw. Impilit na nga mga aldaw kami manong nemi tendarasda iti nang luto ng tinula iti manok na native. Yung manugod mat man ni Hero manong nemi ta kuboy mat iso na manong. Agkamot pa'y. Huwag. Nga kasla
Gagangay lang at tao manon na yun. Managragsakan, nagdinaganak kan kakabsat, niya pedring, iti kinasiyat na manon na yun. Iti kinasadig, dinapulos sa awang pulos ti alanganin nga panagtimak kan panagtignay na. Timpabpabalay na. Idagpakada kami manon na yun, in kami pedring. Ngayon di mo at-atapin Gargaraot na ti girlfriend mo. Sorry, sir. Sorry, hero. Ikatikton na itakin, gamang kami. Kanuan naman di kiti mading atap mi kan kahit. Ikatin mi. Kanagaman ang nakasta. Nagsaga naglaunay. No. Sana ko na makarik na sakit. Nasakit na tayo, mapabasol ka sa mga basol eh. Iti ospital manong name it nang ituludan kanyak ni Hero. Nga dagpakadan. Hasmin. Hero? Thank you. Pinasikat rumbigang thank you. Thank you. Nagkinawatan kayong kinipedring. Thank you. Kabuta, ikatan nyo di mading atap yo. Kanyak. No, sa anak to man nga makaumay dito, yun to na mairwarin ni nanang mo. Ngayon, ito nagkasal kay ni Pedring. Tawagan na ito nga tawagan, ha? Before nga kasar kayo, ha? Hanggang na iti kaldawan na. Ano nga sa magsagana. Apay, saan ka din ng subli? Isunod nga bagbagak. Baka ito rumarin na mo hanak to makaumay. Ngayon, ikaligagom. Ngayon, doon nagkasar kayo. Kani Pedring, pakamuan na to. Barbaring no, may karigadak ti umay. Manong nimi Jackman amuno apay. Ngayon ito dahil nga panagpakada ni Hero. Tumtumren di kitiluwa. Nga gara-arubos di kitiluwa. Hey, napigsagssangit ka. Diyan ka mo no apay ngagsangit ak. Agsangit ak siguro kapot na naragsakak. Nga dimteng kay tibiyag mi. Nagtakal tin itulong mo. Dito yung antakan niya kwarta kat. Andan tupay sobra na nga para ka na kami. No sa mga ibagang ipulang ko. No kasubulang kayo tumanin. Tumawag ka lang kanya. Nagsublikan to, Hero. Ororaig to, tiba nagsublim. Nagsublikan to. Manong Nemi, Jack maawatan no apay. Nga kasla nagparik na kanyak nga dahi din ti maudi nga panagsarita mi kan panakakita kini Hero. Taday di sumarsarunon nga aldaw manon Nemi Jack maten makontak suna. Pora unattended manon Nemi ti cellphone. Pura di rimuwari ni nanang manon Nemi nga nag-back to normal ti biyag mi. Tinawat nakmatlaing manon Nemi iti dati nga trabaho sales lady department store. Imadmadlaw naman nung name nga nalidayak. Hey, kasla naman yung problema, ma. Hasmin, los. At ka di man ng hospital nga kaming ti pamilyayo? Awan, nalingan ni nanang. Kaya natudyon, tinaan nga kaya ti agbangag. O, mati problema ka nagkikapsat ko. Okay. Taada na kasagana nga kwarta pagbasa da. Kinurisi ka. Ada nga minasubre di inted ni Hero eh. Nakabangko. Lagi na siya na. Nakagasgasad ka. Sa dabi ni Pedro nga boyfriend mo nga. Nakasagana mo lahat nga tumulong ka. Itan niya man na kaya nang itulong. Saan ko matan makontak ni Hero? Taapay. Mailiwakan ko na. Kapag katawa ka.
Gabutan nakapatpatig kang kanihiro. Susunod ko matasaan nga na, maibilang nga napatig, nagdakil tinitulong na. Kaya't ko nga sawan, nga ad-addan nga patpatig mo ni Hiro, nga ni Pedring. Uy, saan nila Pedring ti boyfriend ko ni Pedring ti boyfriend mo, nga mas love mo ni Hiro. Apay, no ni Pedring ti sa mo makontak, kasta ka di tilangam. At ano jak makontak at amok mo sa dun, ayan na. Angem ni Hiro nga ron, jak mat amo no sa ayan na, di naman imagati address na. Manong Nemi, bulan, dandani bakit makatawanan nga umit langin ni Hiro. Nakasta nga pumasya ni Pedring dito'y balay, Manong Nemi, conforme lata itad na. Kata siyempre, kasi iti dati, tumultulong. Magustuhan na unay, ikiregaluhan ni nanang itinetib nga manok, naman pa adamat tarakan mi, nga maawang pa'y mabalin. Agad agyam anak kang kaanak ko, Pedring. Nahimas na ito yung pagpapigsa. Nagsalo na sanun at kay matinana. Nahalaplap sa kaiding ita. Sabi ko mata-mata, ginahin kasi nga salon at yun. Agad sabi ko maanak ko. Ay tuwan gabuta. Malibre kan presko di kiti ititid mo regalo kada kami nga mulam nga nateng. Sa magtid kapit itlog tinetib kin mismo ng manok nga netib. Hala ni nanang santa pa yun mabalbalik as ti pagbagada. Ay ito ano't pa nag-asawa yo? Ni nanang matabi nga sa lutsod yo. Kahit kanupay ni Hasmin nga may tulit pa nagbasa na nana. Ay kahit doon anong arti pa nag-enroll mo? Baka di mo na nga pa naglulukat ti klase ng kahit adan tumatin ni John iti Ted college di pangalan yung araw ti gastusin nyo. Nanang ada pala na bati rin din ni Hiro. Ay yung sa dino itantian ni Hiro. Nagsandaayak Manong Nemi. Nga di awanin ni nanang tian mi pagpinustahan ta ni Hiro ta kasinsinay mo. Sinaludsod ni Pedring. Si sino kumakarod sa nga makalagip kang kuhana. Bayam, tayo karigatak, timang sapol kang kuhana. Pedring, no isuman ti pakaraksakan. Arami dagdamin. Andiyan na naman ang ibagbagam. Usang ka di. Naliday ka, gabutaw mo makita kan mo makontak ni Hiro. Adak lang araw din sa sangwanam. Hindi pala Hiro ti pampanunutem. Sa sinong umarte sa ang agimon ka manen. Sa sinong kung sa ang agimon. Pedring, sikat ipatpatig ko. Sa bali nga ayat ti marik na kinihiro. Kas may sa nga nakapatpatig una nga gayem. Nga nakatulong kada kami. Amo kamawatan na. Ang yung saan kang orod nga glidliday umisang ka. Gabo ka di tawang bangbanglok. Agat pita kak, agat laisak ng gabok te karayan. Ito ni Hiro. No, arakupam ka nakabangbanglo. Ito talaga magbagana talaga kami, di ba? Bayam, tayo doon po masyarak. Ang grupo hatak to, kagbangbangllo. Tamno saan ka, tamno di kasi tagad saan ang agat pitak, uno agat talon. Aging gawa nung naming iti may sa nga aldaw, dimteng ni June, nagapoy ti eskwela. Manang, saan ka din nga dito ni Kuya Hiro? Ayun na, dito ti pagawarnak. Iso. Kaya man, basaik man. Iso. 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 Hiro na ito, Iso. Baka kang ingas na lang, Manang. Iso. Natayan ni Hiro. Hiro nga talaga tinaga na. Natay iti kanser. Apay, ada kanser na nakasalsalon at matilanganan di adadtoy.
mapanak sa jay. Kahit ko makita ni Hero, ti maudi mo daway. Natayo na tamanang oh. Asadag lang dayta. Dua kam kini Pedring ti mapan. Napana ka mismo ito yan, Pedring manong na yung pabasang yung pabuyak. Tinila di pagiwarnak. Na ipablaak ti pagiwarnak manong na yung ti papusay ti maisakas kinihiro. Sorry, Hiro. Ti mading atap mi ka. Mapanta? Sige. Siya ti makamot magastos ta. Ang mali ang damat pala ko ha. Basta siya ti makamot. Nangarkila kami ti bahan manon na mi. Sang kapamilya kami napan nagraman kinihi ni Pedring. Is di may nga chapel manong na mi di may nga sudan. Diyan ti nakamain sayagan ni Hiro. Nakadaado nga tao manong na mi. Tapos sa anak pa lang mamati. Manong Nemi, saan gayam nga basta makastrek, ti mapan mangkita ken ko ano. Sa nilatsud da manong Nemi no sino kami. Imbagak tinagan ko. At kinita da nga record. Sa densenyas nga mabalim iti sumrek. Ampay nakalista tinagan ko dita, sir? Kadagiti mayat nga umay mangkita ken ko ana. Natulungan na kayo? Nakadaktakal tinitulong na kada kami. Sige, sumre ka yan. Tumasdag kayo tibangkay na. Manong namin ipalubos na kala ko ma. Nga arak ko pagtimis mo nga lungon na kitaramide. Nga madadistansya manong nami umanay laing masirapat mi tilangan. Jack pulos neterred tinaganog og kinakastawan iti sayo. Nga madamat ni Pedring manon nemi nga mga atibay kaniya. Kanuray ni Nanang kastamatan kada Gigi kani June kat nagsangit da. Ada oras manon nemi bidisin niya nga mabalimok. Di umakarin kapag adamat sumarsaro no. Nakarakaro pa yung artista. Uno sikat nga tao manon nemi. Kahit ko kumaka makasarita, nagiti naganak kang kuhana manon naming Jack Pulos na kaniti gundaway. Nagsalsalod sudak latan. Uwain manon nemi. Sigun iti saludsod ko manon nemi bugbugtong nga anak ni Hiro. Adaan da iti mabalin. Sigun manon nemi di damag kinaykayat ni Hiro. Iti nagbanyaga. Nag-adventure. Nga mapan kadagiti kayat na papanan nga lugar. Kabayatan. Nga sagsagrapan na data klase nga sakit. Aduman ti kwartada manon nemi nga ramaten da ngimimbes ka no ng maipakat kan kuana. Itulong na laengin kadagidag kasapulan ti tulong. Amay sa kada kami. May sa ti pamilya mi manon nemi. Nga nang ibukbukan na didakil nga tulong. Nakaragraksak ka no nga natay. Gabot ado ka no. Nagati natulungan na nga nagbalikan na ragsak. Manong nemi, numabalin na ko makitagsubli akpay kamang tamdagkan ko na. Nang sanda kaming na pinalubusan. Nagawid kami manong nemi di lugar. Yung karik edi manong nemi nga mapangkamto iti pa nakaidulin na. Namuak laengin nga naidulinin edi mabasa kon manong nemi pagiwarnan. Sarong karangan to
iti tanim mo, no dantugon daway ko, hero, kinunaklaingan itinagam. Manong name inaramat ko rin dinabati, ngayon Ted ni hero, tapno kastakit maituloy ko matlang ti panagbasa. Imono na nga nagraduar ni June, manong name kanadaan di trabaho. Naging ganang siya matin si marunong nga nagraduar. Si marunong at manong name nga nagraduar ni Gigi. Dito ito na pigsamat latapay lang ni nanang manong name. Kingga, ngay mahay na mismo ti partido da Pedring tapno di kastagat kumaydan mga asawa. Kinunakanyak ni Pedring, natawaga mo? Sino? Di ba kung nanaking kayo di? Nasakbet ti kasar kat itawag mo? Tapno umaymet umatendap? Sino? Ni Hero. Dito natay lang nga ron di tao. Malagip ko nga ron. Ore man no awanin sona. Arig na. Tultulungan na tayo. Tultulungan na tayo. Mamano tikas kang kuhanan, di ba? Di kita dumabak ng pagtalin na dandalata. Di kinabak ng da. Nga di daan mong iwaras. Mamano tikas kang kuhanan. Isu at talaga ti hero. Nagkalay sa kami manong name kini Pedring iti Mayo 18. Nga da ito ita manong name iti may kalima nga anibersaryo ti kalay sa amin. Mangop obisina kanadamatan na may isang anak mi kini Pedring. Intultuloy manong name ni Pedring nga nangasikaso ti talon bangkag ken kastamatan iti kinamanangalap na. Irinto, manong name, tadamaten na pamilya ni June, sumarsarunong tumut nga tan siguro ni Gigi nga agsimpa. Kaskid daw ko manong name, kani Pedring, dito kami balay. Pinadakil mi, manong name, kat nagkanti extension, balik kakabalay kami matlaeng, kada nanang, June, kani Gigi, yung miso na lang ta, naisinan di ba nga may siyempre. Manong name dahil ito nga ron ti pagkasalita, akas ko na kang nga simple abiyag ko kanayan. Katsapay ko mga ron, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. And thank you kadagitay nag-comment, and nagyamanak iti napintas sa comment yo, ano ito nga pagkasalita. Sabi ko nga, tagtultuloy na ito nga programa manong name pakangigan kadagiti nagduma pakasaritaan amang ted mangibati kadagiti adal ken pagulidanan ti biag. More power to your program and God bless. Tuwing radagyaman nga pagaya mo, Hasmin. Pagayam